Bibiro ako, kalaban ng asawa mo, kala mo nagbibiro ako, patawa-tawa lang ako sa kalaban ko. Pero mali kayo. Tingnan nga natin. Bago na kung hindi tayo magka-ting-ting-ting-ting gano'n. Minsan kung okay na, umokay na, may numero na sa taas. Hindi na siya na. Kanina yung ginagamit ko, yung anong ginamit yung iPhone. Gumana na siya, may numero na. O may nanon na sa'yo. Yung pasyente natin, kinukulam. Kanina hindi nyo napanood eh. Ayun na, nakasalang siya doon. Tatapatin kita kung hindi na ayos yung asawa mo, maniwala ka sa akin. Gusto mo makita yung totoo niyang hanyo, nawala ko lang sa isip ko eh. Alam na yan, sa Facebook page ko nung kumuha ka sa amin. Sa amin sa mukha, di ba may nabibili sa mall, mga ganyan-ganyan. Tuturo kayo. Pag yung pamilya nyo, hindi gumagana sa medisina, may sakit sa spiritual. Eh, kung may sakit sa spiritual, physical, kaya nagdaga kami sa spiritual. Tulog siya, ganyan. Tapat mo yung sarang sa kanya. Gabi, hindi mababa ng alas 12. Tapos, mamaya, huwag mo siya titigan kasi yung mga titigan, alam niyo nilagay mo. Balikan mo siya. Parang nalito nga ka lang, tapos titigan mo mag-isa. Makikita mo kung sino siya. Makikita mo kung sino naglalaro sa asawa. Kung sa salamin, parang yung reflection. Pero bago mo gawin yung mag-asya ng Kristo, baka lumabas yun. Para manilawan ka ni Kristo, ang tumawag. Okay na. Wala na sakit natin. O, kita mo? Patagilid mo. Ganyan. O, kung napunta ka na naman sa iba, paktay ka. 20,000. Ilang manggagamot tumawag sa'yo? Ilang tumawag sa asawa mo? Isa lang yata doon sa amin. Doon lang. Kasi di nga nakakaalis sa tindahan. Ay, may tindahan kayo? Hindi po yung pinapantayan. Hindi siya malis sa tindahan? Kasi wala siyang karibyo. Ngayon, natapat. Natapat. Paano mo ako napanood? Di ba, pagkapunta pa ko dati sa'yo? Dati? Ngayon ko naman alam. Kung hindi yan natanggal na asawa mo, wala ka ng asawa. Binatang-binata ka na. Pero hindi pinahintulutan ni Kristo. Bakit? Dahil ganyan mo siya kamahal. Napag-imba mo rito. Nasaan niya yung sabi niya, may jam. Ito pala. Totoong kinukulang ka. 101. Ang nagdarasal sa iyo nasa probinsya. Isipin mo na wala yung sakit na kamay mo. Ang daming gamot na hinini mo. Ay, dito pala, dinemo pala kita kanina dahil nakita ka pala kanina nag-live ako, di ba? Lumakit ka pala. Wala ulit malis siya. Straight ulit. Masakit? O, nawala yung sakit niya. Ganun mo, gama mo ulit. Huwag mo ako na. Ano? Wala na, di ba? Kanina pitik-pitik lang, di ba? Wala, nakapasok na. Gama mo pa, straight. Straight, huwag lang. Pumasok na yung buto niya. Nawala sa niya. Kahit anong hima sa pilod dyan, di mawala. Hanggang hindi nawawala yung sakit niya sa spiritual. Kaya alam mo nang dapat mong gawin. Patawarin na. Bawasan ng bibig. Nagalit siya sa bibig mo. Kilala mo siya. Kaharap mo siya minsan. Minsan. Maraming kaharap sa pintahan. Hindi mo siya pastoler. Talaga nakakaharap mo siya. Hindi mo siya pastoler. Hindi siya bumili sa sakto. Nag-stay siya po. Pero huwag ka magalala. Ang sabi ko nga kanina, magpatawad ka para bumalik sa sakit. Ang sino ang nagkasakit, nag-isang buwan, 2 buwan, at natagal pumasa ka na meron yung kamay, alam mo na kung sino nagdasal sa iyo, babalik yun doon. Pero hindi mo na bukas sa iyo araw. Lilipas yun ng ano, wala yung araw. Para hindi ka matutumagal. Ang kulang sa iyo si Papa Jesus. Hindi ang customer. Walang
customer. Ang lumalabas dyan ay minsan kaharap mo na siya. Maraming kaharap. Ay, kaharap mo na rin. Kaibigan. Pas-pas. Yun sa'yo mo, pag ganyan kayo, is pababa, yan. Ano, happy ka na? Wala na sakit? Sabihin mo kung anong sasabihin kay Papa Jesus. Thank you. Anong unang gagawin? Pumunta ka sa simbahan sa linggo. Siguro naman linggo may pasok ka pa rin. Araw-araw kayo may pasok? Hindi po yung di ako. Minsan manalangin ka, punta mo siya sa tahanan. Kung kailan mo gusto, bahala ka na. Pero huwag mo kalimutan magdasal. Diyan, magpasalamat ka mamaya bago ka malis. Kasi pagka yan, tumagal, wala na, kanansay ka na. Bakit yung nagdarasal sa'yo, nasa probinsya? Ang nagdarasal sa'yo, nasa 50 hanggang 60 ang edad. Hindi pa siya abot ng 65 yung nagdarasal sa'yo. Medyo bata-bata pa yung balat niya, nararamdaman ko eh. Medyo may kakayahan siya, magaling siya. Nasa probinsya niya, nasa parte south, wala sa north. Nasa lalamig na south. Kasi hinalap ko muna yung mga nagdarasal sa'yo eh. Tinatanong ko sa mga Henry Cristo kung talaga may nagdarasal sa'yo yung ibang tao. Ang nilalabas niya lang sa spiritual mo, nasa malayo. Pag may nagdarasal sa'yo, sabi ko nga sa'yo, ganun yung balat. Hindi ka tulad mo black. Ano kayo, black beauty, may pagkaitibitin kayo. Basta maputi-puti lang siya. Hindi lang siya maputi-maputi. Tapos, ang katawan niya, kapag tama lang, hindi matangkal siya sa'yo. Kaya hindi ko makita yung kanya kasi nakatalim. Pero kartulado kong buhok niya, medyo makakat. Pero yung buhok niya, bagsak. O pwede yung nabagsak yun sa, ano kanya yung riban-riban. Kaya mo na yan, basta't gumaling ka na. Ang importante, gumaling ka. Tapos na yung paghihirap mo sa kulam. O, di ba? Kaya siya po yung dinidemo ko kanina. Mega shoutout dyan sa mga YouTube channel natin dyan. 7 minutes na, wala pa nanonood kahit isa. Dito sa Facebook page natin may nanonood 5. Ay, mga masusugid na nanonood dyan sa YouTube Facebook page natin. Cecilia, Alejandro, Helen, Leonida Lucas, mega shoutout sa iyo. Nora Martinez, Juana, mega shoutout sa inyo. Masisipag na followers natin. Meron rin pala nanonood dito isa nag-like. 2 na sa YouTube channel ko. Ang title niyan, Pinulam, si Ate, Nagalit. Hindi, joke lang yun. Basta tuloy-tuloy na ng gamutan. Kung gagayahin yung kanina, yung isa hindi kinukulam yun, stress lang yun. Nalagyan ng asintuloy sa ulo, mabuti din nalapit. Mas nakakatawa, yung pasyente ka isang araw, binuhusan ng mantika na may sili, yumangang sa mukha. Tapos pinangarap, sinakal siya. Sabi ng asawa niya, bawal na siya makialam. Anong lumabas? Butiki. Totoo yun. Sabi, totoo na po. Pero may kakaiba siyang ginalaw sa kamay niya. Tapos sinakal niya ng asawa ko, sa inyo, huwag kang gagalaw, lalabas yung bulaki. Ay, bulaki. Butiki. Yung isa na stress lang yun. Asin. 200%. Pinadasalan ka. Binayaran ka. Kasi isipin mo, nawala sakit na yung braso mo. Eh kanina, kung tingnan mo lang, sumasakit hanggang dito mo. Bigla na wala, no? Ganun mo na. Wala, no? Diba? Ganyan kagaling si Papa Jesus. Kaya, alam mo na kailangan mo. Mababaw ang spiritual mo. Eh, hindi nga matigas ulo mo kung sabi nagdasal ka. Kung nagdasal ka, saan hindi ka nagkaroon sakit? Aminin mo na, opo, Papa Jesus. Nagkulang ako sa panalangin. Huwag mo na sabihin mo nagdadasal ka. Lahat ng tao marunong magdasal. Kulang tayo sa panalangin. Kahit ako minsan nakukulangan ako sa pagdarasal. Pag nakukulangan sa pagdarasal, may lumalapit sa akin, gusto kong sakali. Bigla ako magigising. Ay, nakalimutan ko pala magdasal. Saka ako magdarasal, saka ako makakatulog. Pag gising ko, maga na. Idinikit ko lang yung mata ko, pag dilat ko, alas 7 na. Pag nakakapagdasal ka, sana yung espiritu mo sa panalangin, wala ka maririnig kahit ano.
Maririnig mo lang yan pag may papasok ng sunod ng bahay mo, gigising ka ni Kristo. Pero yung yanabog, kahit kilos wala. Pag natuto kayo magdasal ng bukal sa puso niyo, talagang masaya kayo pag, hindi yung dasal lang dahil gusto mo na magdasal. Yung masaya ka na napapalapit ka kay Kristo. Makakatulog ka. Ganun ang ginagawa ko pag di ako makatulog, magdarasal lang ako. Pag pikit ko, pag dilat ko, magana. Parang pinikit ko lang yung mata ko, pag dilat ko, magana. Ganyan. Minsan tulog na ako sa oras, akala ko mahaba na tulog ko. Yung pala, alauna pa lang. O minsan, ating gabi na pala ako natatapos. Minsan, alas 3 pa lang pala. Magdarasal pa ako ng alas 3 na madaling araw. Tapos matutulog ulit ako pag gising ko alas 6. Ibig sabihin, nakalimutan ko magdasal kasi sobrang pagod ng katawan ko. Pinatulog muna ako ni Papa Jesus, tapos ginising niya ulit ako, anak, magdasal ka na. Pinatengin yung katawan ko. Pag nagdilat ang mata ko, pag ayaw kong magdasal, kasi talagang tok mata ko, hindi na ako makakapikit ang mata. Basta dumulat ng mata ko. Kailangan ulit magdasal. Hindi mo naman kailangan pumunta pa sa altar eh. Pwede kang umupo at manalangin. Kasi alam naman ni Kristo pagod ka na. Alam naman, bubaba ka pa sa altar, doon sa baba ng bahay mo, nasa floor ka. Sabi ni Kristo, kasama mo kung saan ka magpunta. Huwag ka lang magdarasal na nakahiga, wala ka namang kapansanan. Pwede ka magdasal na nakahiga kung hindi ka talaga nakakatayo. Naunawa ni Kristo. Pero kung nakakaupo ka, mupo ka, manalangin ka. Ganun lang yun. Linis niya lahat, buong katawan. Binin po sa inyo, Abik. Dito, good evening sa iyo, Eden Twist Vlog. Magandang gabi po. From Cavite, General Trias. Mega shoutout sa iyo. Paki-follow mo naman ako sa Facebook page natin ng Alipin ng Ama, Jesus Nazareno. Wala na po yung Alipin ni Jesus Nazareno. Alipin ng Ama, Jesus Nazareno. Mega shoutout sa iyo, Cecilia Alejandro. Nasugbo Batangas, mega shoutout po dyan sa mga inyo. Magandang gabi po. Magandang gabi rin sa iyo, Cherry. Cherry. Mega shoutout sa iyo at sa buong pamilya mo at sa pogi mong boyfriend. Kung ganyan ginawa paglilinis kanina, hindi kayo inabot ng 10 minutes. Ano gusto mo sabihin sa kalaban mo? Ay, huwag ka na lumayos ka na dyan. Parang ano? Nangihina ka? Parang ano? Siyempre, ginagamit ni katawan mo. Yung kamay mo, kamay ito ni Kristo. Ito sa kanya muna yan. Siyempre, ayaw niya palis yung sakit mo. Siyempre, galit siya yung tao. Ikaw kayo magalit sa tao. Siyempre, ayaw mo muna siyang gumaling dahil maintang mo sa kanya. Punong-puno ng galit ang puso mo. Ganun yung ginagawa niya sa'yo. Mamili ka. Sasaktan ko siya o hindi ko siya sasaktan? Eh, lugi ka. Ako, hindi niya ako masaktan. Ikaw ang lugi. Talagang sasaktan ka niya. Dahil ayaw niya makita pag bumukha mo. Gusto ka nga niya, malumpo na eh. Pag nalumpo ka, kawawa yung mga anak mo. Kawawa yung mga anghel mo. Ilang taon na yung pinakapanganay mo? Malaki na pala. Pwede na magtrabaho. 30? Oh, 40. 14. Ako, hindi na. 18 na. Yung gusto mo? 14. 14. Pwede na ba sila magbukas ng plato at magsahin? Kala ko mga hindi pa naman po, mga bata pa eh. Hindi, pas. Apo, permanente na po bang itong FB live ninyo dito? Wala na po bang problema yung FB na page niyo? Permanente na po yan, yung alipin ng Ama Jesus Nazareno. Yung alipin ni Jesus Nazareno ay suntok sa buwan kung kailan magbubukas yun. Nandito na tayo, permanente na tayo dyan sa alipin ng Ama Jesus Nazareno. Yan, mahak yan. Bago na yung Gmail account mo. Bago na yan, di na mahak. Haba ng password yan.
Yun, doon na-hack tayo doon eh. Kasi yung Facebook page ko dati, yung Andel Ortines, pinagawa ko lang yun doon sa computer, doon pa sa ano ko pa pinagawa yun, sa Maynila pa. Tagal na yan, Facebook page ko yan ha. Nasa Maynila pa ako. Ilang taon na yan. Ilang taon na yung Facebook account ko. Nasa ano pa ako, nasa Maynila, pinagawa ko pa yun doon sa Piso-Piso Net. Doon sa kaibigan namin doon sa Paradanan. Ilang taon na ako sa Pampanga. Matagal na. Matagal na pala yun. Tapos nila lahat. Ano ba sakit niyan? Hindi na makagalaw? Ha? Ay, nagsusugat ka? Hindi ka ba nagpasilog sa kalan? Anak mo siya, Lise? Sigurado kang nanay mo siya? Ay, mas magaling nanay ko siya. Alam mo, ganda sagot. Iba, hindi ko mapayag. Mas maganda sa nanay ko. Very good. Magaling. Magaling pagturo nila. Very good. Iba, hindi ma-agree. Ayaw. Gusto maganda sila kaysa nanay. Maganda po mapait pala. Kaya sana po i-follow up nyo ng follow at saka share nyo yung share para po yung mga followers natin. Kanina po, may nakita po ko dyan. Kung hindi pa siya dumaan sa YouTube channel ko kasi lagi niya nakikita mag-copy paste. Hindi niya pa alam na meron tayo na ganyan. Sandal ko ya. Wala na, tama na. Nakuha ko na. Pinata mata. Punasan ang pawis. Maliwanas na, di ba? Alam mo, asawa mo, matandang babae. Yung nagdarasal sa kanya kasi matanda yun, ito ang tatanda mo kanya. Yung sana makikita mo eh. Meron ako binibigay na clue sa inyo talaga totoo to. Pero huwag nyo ito gagawin talaga pag hindi ka nagdasal kay Papa Diyos. Pinagbabawalan to kasi si Papa Diyos, pinagbawalan ako nito. Ito salamin. Yan. Asawa nyo, pag sakit doktor, sakit taga doktor yun. 100%. Kahit kagagraduate lang ng doktor, kahit matagal na doktor yan, sapat na gamot na ibibigay sa katawan niya. Katawan may sakit. Pero kung may sakit na spiritual, lalo kung dinadasalan niya, kinukulam niya. Kasi kanina, gumagalaw yung mga braso niya, ngayon gumagalaw na. Tulog asawa niyo, kung kaya lalaki, babae, pinsan niyo, asawa, nanay, tatay niyo. Tulog yan, tapos nakagalaw. Tapos titigan mo yung mukha niya, nakatapat niya iba, pero hindi niya alam. Hindi niya alam ha? Kailangan wala siyang alam. Kasi pag alam niya, yung espiritu nagdarasal sa kanya, ng meta, gano'n. Wala siyang alam, lagi mo. Siyempre, hindi siya makatulog. Patutulogin siya ilang minuto. Tapos tignan mo yung salamin niya doon sa mukha. I-concentrate mo yung isip mo doon. Yung eyes to eyes mo, parang ikaw nakatingin doon. Makikita mo yung banda ng mukha niya. Pero bago mo gawin yun, ito ang pinindi ko ha, pinagwawalan rin ako yung Papa Diyos nito. Magdasal ka muna. Makikita mo yung mukha na harap mo. Reflection sa salamin. Huwag bababa ng 10 p.m. Makikita mo ang tsura niya. Pero kung matapa ka, picture ang banda, makikita ang tsura ng kalaban mo. Kalaban ng asawa mo, matanda na. Kasi yun ang nasa-expect. Kasi pero expect mo kayo. O, kita mo, bumaling ka na, iniisip mo ba yun? Wow, wala pansinin yun. Ang importante, bumalaw na yung kamay mo. Kailangan may kamay na yan para sa mga anak mo. At kailangan may mga kamay yan para makawakan mo yung boyfriend. At makapag-date kayo ng Valentine's. Ha? Alis ka na? Saan ka pupunta? Japan? New Zealand? O, shoutout mo yung mga taga New Zealand. Basbasan kita para mabigyan. Dati ka na ba nakalis? Opo. Shoutout mo yung mga taga New Zealand. Mega shoutout. Bibigyan na kayo ng mga sarapin. Alis na pala to. Ayusin mo pag-aral eh. Bibigyan ng tip ni Kuya. Ano tayo na pala? Mas natuloy mo? Dito lang po sa Ito nagagalaw. Kasi alis na to. Balikan. Baba. Higa. Hindi, higa lang mo lang.
Hindi ganyan. Siya pa. Todo. Okay. Tingnan pa. Diba? Inhale. Todo. Todo pa. Hindi, todo maniga. Huwag ka nang inhale. Okay. Todo. Todo. Masakit. Masakit pa rin. Ano ba ang dam? Inom ka tubig. Minawa na. Galamilig mo. O, ikaw na balas ka na ng dalawa. Nagkasalang ko ng tubig. Inom ko muna pala tubig. Wala na sakit. Talagang promise. Tatapusin ko na sa inyo yung vlog nitong dalawa. O, paalam na kayo. Shoutout sa inyo lahat. Si ang girlfriend niya, kinukulam. Ito naman, nililinis lang yung spiritual nito. Wala ka naman sakit. Kinlinsing lang kita. Mabuti tama yung ginawa ko sa'yo, nag-cleansing lang. Sa'yo lang ang target. Wala ka hindi ka lang nailak yata ang pinto ni ate. Bakit? Nakakanda to? Oo. Wait lang, nandiyan na. Happy ka na? Wala na sakit? Thank you. Pagdating sa bahay, palitan lahat ng damit, underwear, pati bra, buhusan. Pero kailangan yung bataga magsuot ng itim sa uniforme niya. Bawal ka muna magsuot ng hanggang biyernes niya. O, hanggang Friday, huwag ka muna magsuot. Yung masasaya para hindi ka niya madetect. Yung kala ko kasi bawal sa inyo. Ay, bawal sa inyo. Uniforme niya. Bawal ka muna. Tapos magdasal ka. Kasi matagal ka na niya dinadasalan, lahat ng iniinom mo, kinakain mo, ilang tubig mo. Kung magkakapit ka, pwede mong pakuluan yan, gamitin mo. Yan, tubig na yan. Pagpapasok ka sa trabaho mo, yan ang tubig mo. Pag konti na lang, i-refill mo. Ha? Ano ba yun? Bawasan mo yung matabing bitig, ha? Nakakasakit ka ng damdamin. Pag nakatama ka ng ibang tao na mayroong kang kinakakayan. Once nakulang ka na, madali ka nilang pasukin. 100% yan, sinabi ko na. Lahat ng kinukulang, dinadasalan. Once na yung ito nasarado, natanggal lang, at hindi ito naka-close, one click lang, pag nakachamba ka na makukulang. Nakita mo yung babae kayo na may lumalabas daw natin? Over yung sa butas. Baga sa yung pintuan, parang mono, araw labas pasok ng tao. Wala siyang limit. Kailangan yung isarado. Yung may gwardiya magbabantay. Ang spiritual mo. Kaya sinarado ko kanina. Pero, hindi ka na madadasalan. Pero pakiusap ko lang, kailangan, bago ka bumitaw ng mabibigat na salita, siguraduhin mo na isapat ito. O kaya bawasan mo na lang. Kasi, ano malabas sa spiritual pa? Pantay ako rito. Walang VIP sa akin, kahit sino. Ang laman na sa spiritual, lagi ko sinasabi sa motto ko yan. Marunong kang humingi ng kapatawaran. Mahirap magpatawad, pero tanggapin mo magpatawad. Tumanggap ka ng magkakamali kung pangyayang ka ni Kristo. At tumawag ka sa Kanya. Yan. Kailangan mo talagang mag-lie doon. Kasi yung nagagalit sa'yo, talagang nakaharap mo siya. Kaya ayaw sabihin ni Kristo, kung gaano siya araw-araw nakakausap. Kaya hindi mo siya customer. Sa akin, pwede yan, kasi sanay ako eh. Kasi ako maingilay. Sanay ako sa kanto eh. Yung pasaring na salita. Kausap mo na siya, pinasasarin mo nga ka. Ewan ko lang yung kakumangin. Hindi lang. Basta, inagawin mo. Inumin mo to, isang buwan ang bisa nito para tuluyan kang may sarado. Inumin mo lang yan. Paggabi, bago ka matulog, inumin mo yan. Lahat ng kinakain mo, kailangan mo mag-pray, magdasal. Kaya ano man tinapay yan, kailangan mo pa rin magdasal. Sabi mo kay Kristo, bahala ka na, magpasalamat ka. Kailangan mo ang lakas na katawan ng Panginoon Kristo dahil para sa iyong mga anak. Once nagkamali ka sa spiritual at bumalik ka sa mga dati mong ginagawa, labas ako sa kasalanan mo. Hindi kita mapoproteksyonan.
Ipapadagyan ng lumapit. Meron akong ginamot dito, Totoyo. Buba ko yan. Hindi pa ganito. Para rin siya si Magdalena. Ginamot siya ni Cristo. Binalakis ang Diablo. Totoyo, pinasukan siya ng Diablo. Sabi sa akin ng mga sa liwanag, babalik daw lahat ng negosyo na nangyari. Pero pinagbabawal sa kanya na huwag na siya papasok sa pinaus ng mga lalaki na gagalugan. Bumalik siya roon at minalas sa kanyang negosyo. At hindi ko siya tinanggap. Inirekta na kita kay Kristo sa kanyang anak. Kasi marami siyang pati-pati. Kahit maligo siya ng pabango, mabaho pa rin ang nakakita sa sarili. Marami na siyang pinuntahan lahat ng sikat ang magagawin sa Kristo. Ako na ito. Pero napagaling siya ng Diyos. Walang imposible. At pumasenso ulit yung negosyo niya. Kaso nang pumasok na naman siya, nahikayat na naman siya ng Diablo. Bumalik ulit yung sakit niya. After ng 3 taon. Hindi ko siya tinatanggap. Sinabihan ko na siya, binilaan ko. Hindi kita tatanggapin. Pero kung magsisisi ka ulit sa akin naman, hindi mo na ito gagawin. Sino ba ako parang hindi ko tagamot ulit? Pero hindi ka pa nagbabago. Kaya ngayon, break din siya sa sakit mo. 3 taon na pinagalitan ni Kristo na walang kapalang yung katawan. Pinagbawalan siya pumunta sa sumasayaw ng mga lalaki. Hindi siya sa mga, maybe sa mga, diba? Kasi malinis na kanyang kaluluwa. Hindi na siya pinagalitan pumunta ng Kristo doon. Pero hindi ko naman sinasabing ikaw ganon. Ibang kaso mo sa kanya. Bawasan mo at managdasal ka at manalangin ka. Ano yung tayo? Ano pangalan mo nito? Beba Hazel. May bahay sa ilong kita. Yes. Ano ang pangalan ng asawa mo? Pangilinan. Middle name niya? Jervin. Apelido? Dumano Pangilinan. Hindi pa kayo kasal. Ay, bago ka sa tulong niya. Sa Bluetooth yan. Galaxy. Nagre-reading pa eh. Ay, Bluetooth pala no. Naka-open pala yung Bluetooth nito. Teka lang. Oh, nasaan na ba yung Bluetooth? Bluetooth. Yun. I-off natin yung Bluetooth. Oh, nakakonect pala yan dun sa ano. Sorry. May nadidetect siya. Ito ang tubig nyo ha. Magdikit kayo mag-asawa. Para mabasbasan na kayo. Hindi pa yung sarado masyado ha. Huwag ka manunumpa kay Yeso Cristo. Baka may mali sarado yan. Nasaan ba yung sama mo? Wala. Ano ko nakahanap sa iyo? Hawak kamay. Bawasan ha, sinasabi ko ha. Huwag nang babalikan yung mga dati mong ginagawa. Mamaya. Yuko. Sa ngalan ng Ama. Kasi alis ka na, ng anak, at Espiritu Santo, amin. Dahil mo ako, Panginoong Jesucristo. Kaya dalawa, Panginoong Jesucristo. Jesus Nazareno. Ako si, pangalan mo yun. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aking panalangin at patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Kung sino man nagagalit o naingit sa akin, sa man ng aking pamilya, ay humihingi ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan, sa aking kapwa-tao, at naway patawarin nila ako sa pangalan ni Yesu Cristo. Maghari ang kapayapaan sa aming buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para lang sa langit. Naya, para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon. Huwag mo mapunan. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala
para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulo sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Amay Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Itay mo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ng kapangyarihan upang daigin at tapakal ng kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami ng makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Amay Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaliw ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagdulong mo sa akin. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, umalis ka sa aking katawan at sa aking pag-iisip. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Amen. 3 times. Sabi mo, in Jesus' name. Amen. Pagkalapa. Ilan tabata? Makulit. Lumayas na kayo. Ikaw, umayo ka na papuntang Japan, ay ng Canada. Ikaw, alam mo na daw kung gawin. At mintas pa pala. Sarado mo muna to. Card. Yan, sarado yan. Pagdikitin ng parisan na sala lang. Alam niyo yung bawal kanina, di ba? Narinig niyo na. Ang sumasayo sa'yo sa babae, ganun-ganun. Kaya nagkaganon-ganon lalaki, ha? Yan tubig nga, 1 month. Sige, isama mo ni Bagwan. Para isang dasala lang, mag-asawa naman kayo. Kunin mo yung buwan. Ito ka rito. Alam niyo yung pintas kung anong bawal, ha? Walang pinagbabawal ng pintas, liban lang kung pupunta ka sa beer house. Pwede ka pumunta sa beer house kung inuman lang. Bawal siya sa hotel pag ibang babae kasama mo. Alam niya ang asawa mo. At ibigyan ka niya ng sakit. At gano'n ka rin. Manatili kayo kay Yesu Kristo. Once nakulang ka na at magaling ka na, tumaba na yung braso niyo, nawala yung itim mo, yung batki-batki. Naalala ko tuloy naalala niyo, doon pala sa Facebook page yung una. Kung naalala niyo si Patsi-Patsi, siya yung may batik-batik dati. Yung 100 na kumitas niya rito, 1 kilo sa leeg. Ako yun, 1 kilo. Kwintas yan dami. Madami pa sa akin. Isa lang soto, rosary. O, Patsi-Patsi. Kita mo, inaantok na siya. Sobrang pagod. Nandiyan yung dasala, yung pagkain, yung pangalan. Pangalan niya, huwag mo sasabihin sa kanya. Kahit mag-asawa kayo. Pero kung tapat ka sa kanya, pwede mo sabihin. Pero huwag mo sasabihin sa ibang tao, bahala ka na. Pangalan ng gimat mo, ikaw rin nakakalam. Huwag mo sasabihin na, makalang kwento-kwento mo sa nanay at kapatid mo to. Ang pangontra ay nandiyan yung dasal kanina, ha? 6 a.m., 6 p.m. Hindi mo siya magdasal ng 6 p.m. ng gabi, bago ka na. Tinuro ko rin kanina, diba? Damis may alweti, tapon, mga tao na kapaligid, ha? Katulad mo, araw-araw ka. May mga taong hindi maganda. Laminate, tapos picturan. Para hindi masira. Lagyan mo na. Ano yan? Kailangan mo yan, di mo pa kabisado yung dasal. Pag-ingatan mo to, dahil malayo po ng puntahan mo. Pangalan mo ulit. Yung mga pangalan na nga, pag sinapangat, pangalan mo? Neva Hazel. Pangalan lang, pangalan. Neva Hazel. Ang haba nga pala pangalan mo, sorry. Middle name. Middle name, Agnes. apelido. Pangilinan. Ilagay mo ito sa loob mo. Huwag mo isang kamay lang. Yung kanan. Huwag mo muna galawin. Kanan. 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 Antayin mo lang.
Buti nyo yung dadasalan niya. Matututo na kayo magdasal. Para hindi na kayo lapit-lapitan ng mga masasama. Wala sakit niya, oh. Nawala yung pumunta na yung balat niya. Bitaw. Pikit. Time team. Hawak kamay. Yung ko ng konti. Kaya niyo ako. Panginoong Kristo. Jesus Nazareno. Ama sa langit. Ako po si. Pangalan ulit yun. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos namin at toto't buhay na nagbibigay pag-asa bilang anak mo dito sa lupa. Patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Maghari nawa ang kabutihan sa aking buhay at sa buong pagkatao ko. Maghari ang pag-ibig sa pamilya ko. Amen. Yoko, tinatanggap ko ang kwintas nito ay simbolo ng pag-ibig at kapayapaan ni Jesucristo. 3 times, in Jesus' name. Amen. Hawakan ng kanang kamay. Tulitas. Ngayon, ibaba. Sige, pwede niyong tulungan yung kalawete. Unahin mo natin yung lalaki. Huwag mong papasok. Hawakan mo muna. Silent cross. Bitawan siya. Yuko. Amen. Tapos kunin ang kalawete. Pasok mo na siya sa loob. O, kabila. Anak. Silent cross. Bitaw. Kunin ang kalawete ng kamay. Pasok mo na sa loob ng katawan. Umihingit pala yan, ha. Pwede niyo palitan niya ng necklace. Alam niyo naman yan, pwede niyo pamana sa mga anak po, ha? Pwede kong palitan to. O, gusto mong white gold, gold, tali, silver, bahala ka. O, nasa sa inyo na. O, layas na kayo. Bahala mo na kayo rito sa vlog nyo. Sa inyo to, eh. Hindi naman to akin. O, Pala dyan sa mga nanonood. shoutout na. Pumugi na si Sir. Pagaling kaya po. Hindi ako nagpagaling. Ampong Nazareno. Yung asawa niya, kita mo, nabubuhat niya ng bag, oh. Wala na sakit. Thank you po. Kanina- Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you so much. God bless. Yan ang tubig nyo. 1 month yan, ha? Pati anak nyo, pwede nyo inumin. Ayos na kayo. Maraming salamat po. Buddy! Okay, salamat. Yan. Sasakay na ng taxicle. Dali ka na. Nanay, patay na natin itong vlog nito. 30 minutes din, 37 minutes din to. Okay, mag-alala. Nag-healing water tayo. Ano number niyo, Nay? 22,000 kayo, Nay? Pang 20 to si Nanay, mabagal kami yan. Bumagal kami sa kwintas, eh. Mahaba kasi mag-demo ng kwintas. Pero ganun talaga mo. 22 ka, Nay? Asa number mo? 23 na to, Nay. 24, 26, 27, 17, 18, 19. Oh, wala naman numero, Nay. Ayun, 22 ka, Nay. Bakit nalaglag ka dyan, Nay? 22 ka, Nay, may 20 pa. Ate! Ay, yung 17 pala, no? Ano ba number ni Nanay? Ano number nyo? 23. Nandito kayo. 22, 23. Nawala na yung 20, 17. Ilan na lang kayo pasyente? 4. Tapos, 5. Wala na. 2, 4, 5. Nasa pa isa. Yung anak niya na ay. Ayan na pala anak niya. Ate! Ate! Sige, mamaya na. Hindi, mamaya na. Tinatag pa. Sige, paalam na kayo, Nay. Ano sakit niyo, Nay? May breast cancer kayo? Sige. Paalam na kayo, Nay. Sa kanila itong vlog. Magandang gabi sa inyo lahat. Ilan na lang pasyente natin? Wala po 58. Ay, ilan na lang? Lahat. Pang-anim naman dito, pang-anim yung 28. Yan na lang yan. Wala na. Wala na, may isa pa. Nasaan? Wala pa, 28. Nasaan siya? Yung ano, Babae siya lalaki. babae. Nag-isa lang? Oh. Umuwi po yata eh. Taga saan yun? Kaya mo na. Taga-das.
Taga-das mo yata yun. Bukas na lang siya. Oh. Oh, para na po babay sa lahat na nanonood dyan. Apo, punta po kayo dito sa La Union. Ayan nyo. Pag may mamasahin na kami. O, pa-shoutout po sa mga taga from Vizcaya. Patay ko na po yung vlog. Yung pasyente natin, kinukulam yon. Narinig niyo naman yung mga sinasabi ko, prangka ko. Yung charger yung Hindi siya, patingin mo. Ha? Patingin. Lapit mo. Ito, pero siyang ganyan. Yung kanina yung babae na hindi gumagalaw, nakita niyo na po yun. Nagalit po yung babae sa kanya kasi talagang narinig niyo naman ako, isang prangka ko. Walang VIP kay Papa Gis minsan. Nagalit talaga yung sa matabil niyang bibig. Masakit kasi siya magsalita. Pero maraming salamat. Ang importante, pinatawad na siya ni Kristo at pinagaling. Lahat tayo nagkakasala. Tao lang tayo. Kailangan natin matuto at masaktan para tayo ay sunod dahil hindi na natin ulitin ang dapat natin gawin. Kasi hindi natin alam ang minsan ang pagkakamali natin kung hindi tayo nakakaranas ng karamdaman sakit. Hindi yun karma. Yun ay pagpapala ni Kristo. Kasi mahal ka niya. Kailangan niyo magkaroon ng karamdaman sakit para matuto tayong tumawag sa Kanya. Hindi po yung judgmental. Maraming salamat po. God bless. At magandang gabi po sa inyo. Patayin ko na po ha. Bye-bye po sa lahat na dyan. Mega shoutout. Kulam po yung kulam. Yung asawa niya. Hindi ko na po kasi na-vlog yun eh. Bye-bye po. Thank you. Bye-bye. Thank you sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout. Apo, makabili po ako ng kwintas. Dito po kayo makakabili niyan. Bye-bye po. Thank you so much. Punta po kayo rito. Chat niyo po sa Businda. Bye-bye. The end.